Good morning mga ka-sounds. For today's video, magsa-sound check tayo ng subwoofer. Mga ka-sounds, naglagay ako ng tray ng itlog para patungan ng ating soundbox. Subwoofer lang muna ang ating isa-sound check kasi hindi pa tapos yung mid-high natin. Kulang pa siya ng tweeter. Diyan mga ka-sounds, i-prepare ko lang yung power amp natin at saka yung ating mixer. Isaksak na rin natin mga ka-sounds yung mga plug nila ng ating mixer at saka yung ating power amp. At i-connect ko na rin yung connector niya from mixer papuntang power amp. Ang gamit ko dyan XLR to RCA at saka yung adapter na RCA to PL jack. Then i-connect ko na rin yung speaker wire from output na ating power amp papuntang speaker. So ang connection natin dyan mga ka-sounds, 4 ohms load tayo. Bali dalawang speaker na nasa taas, parallel yan. At saka yung dalawang speaker na nasa baba, nakaparallel din. So ito na, magsa-sound check na tayo. Pero first, una natin yung mixer natin. Ito yung power niya. And next yung power amp. So ang input natin ngayon is yung gamitin natin pang music is itong flash drive natin. Input lang natin siya dito. So MP3 yung gamit natin or USB. Dapat naka-baon siya. I-press lang natin to, MP3. Then volume natin dito sa power amp, kalahati. Then dito din sa B, nasa mga alas 12 yung volume niya. So dito sa master volume 0 dB, try na natin siya mga ka-sound. Diyan mga ka-sounds, nagdagdag ako ng volume sa master. Nilagay ko sa 5 dB. So sub lang muna yung ating iti-test. Gumamit kayo ng headset mga ka-sound para marinig nyo yung kalabog ng ating bass. Malakas na rin siya mga ka-sounds. Vibrate na yung yero namin. So dito mga ka-sounds, hindi yan siya basag pakinggan. Bali hindi lang kinaya ng microphone ng aking cellphone. Try naman natin yung disco na sound.
for watching. Please like, follow, and share.